Samantala, sa ibang balita naman po may nakatakdang proyekto po ng road elevation at drainage upgrade sa bahagi po ng Dior Village sa Barangay Pantal, Dagupan City upang tugunan po ang matagal ng problema sa pagbaha sa nasabing lugar. Ayon sa tala, pangunahing dahilan ng malawakang pagbaha sa lungsod ang pagiging catch basin nito tuwing may kalamidad. Kaya madalas po naapektado ang ilang mga barangay kabilang na ang Pantala. Sa isinagawang pagpupulong ng City Engineer Office at mga residente, lumalabas na isa rin sa sanhi ng matagal ng pag-apaw ng tubig ay mga baradong drainage system na naging hadlang na maayos na pag-agos ng mga tubig baha. Inihayag ng pamahalang lungsod na nakalaan na ang pondo para sa nasabing proyekto upang masimulan na ito sa lalong madaling panahon. Kasabay nito pinaalalahanan din ng mga residente na maging responsable sa pagtatapon ng basura at iwasang ihulog ito sa drainage. Ang pagbabara ng daluyan ng tubig ay isa sa pangunahing dahilan ng pagbabaha na maaari ring magdulot ng iba't ibang sakit. IFM News. IFM News. IFM News.